Hello. Okay. Hindi po medyo. Ano yan? Gusto niyo po mag-order? Sa ano? Classic? Ayan. Focus sa ano, sa Classic. Medium. yan, favorite. Yung mga mag-order po niyan dito po sa ano, sa located at Zone, ano yung pa din, Zone eh? Zone 3, Minalabak, Antipolo, Minalabak, Camarines Sur. Napakasarap po. I-vlog mo yun na. Gagawin mo garo-garo ka lang. PM lang po sa mga ano dyan, mga mag-order dyan. Pating mark. Iyo. Yan, napakasarap. Good taste, good, ano ba siya? Balimbing. And healthy food. Yan. May mangga, may ano, maraming flavor. Yan. Favorite. Ang number 1 favorite ng ating bayan.